Kipaong tayo nung sa upapatin tawa namin pimasapinan nihin. Mali, hindi lang hindi sana sa pento, hindi subing pagkain mo sa aming kipato kay Saikiin. Zin ko atil hunrong din ay imahel ang tila tunia teni ading dapatin ba chay na lahi dun sana. Mula Mary, pati na bata nila, sabi ko, kumalang yung love letter kat ng tukin yung bate. Ato, le ating